So ngayon guys, pag-uusapan natin, 'di ba? Kung paano nga ba malalaman kung rug pull yung project? Ano yung mga tinitignan natin when it comes to project na secured siya, na hindi nawawala yung pera basta-basta or yung basta na lang mawawalan ng value. So lahat yan pag-uusapan natin dito. And syempre, take in note na itong sasabihin ko for this video is amounting of more than 7 months. 7 months of experience playing in cryptocurrency. I've made millions on this one. And I've also lost a lot of money. And I think makakatulong to sa inyo, especially if you are a beginner in terms of play to earn, NFTs, investment projects in cryptocurrency. So, syempre, if you haven't subscribed into my channel, please do subscribe right now. This is Crypto Addict here, back again with another content. And punta na tayo sa una nating criteria. So, gawa tayo ng notepad para hindi tayo nawawala. So how to know if it is a rug pull or not? Okay? First of all, contract address. So, ano nga po ba yung contract address? So, ito po siya, 'di ba? So, kapag pumunta tayo sa BSC Scan, so ito po 'yun. Kunwari, pumunta tayo dito. Okay? Makikita mo 'yan dito. So, verified yung contract, 'di ba? So, ito yung una-una natin titignan. Dapat yung contract niya is verified. So, hindi lang po sapat yan, di ba? So, isa lang yan na parang way para masabing hindi pwedeng baguhin ni developer or kumbaga parang kung nakita niya na ang laki ng pera na, di ba? Hindi niya pwedeng baguhin kung ano yung nilagay niya sa contract. So, ito yung medyo safety net natin. Kumbaga ito yung layer 1 na safety net natin, yung contract address na make sure it is verified. Number 2 is liquidity, diba? Liquidity. So, hanap ako ng example na tawag doon. Hanap ako ng example na hindi siya tawag doon. Hindi lock yung liquidity. So, wait lang, connect lang natin yung MetaMask natin para ibig sabihin magkaintindihan tayo pare-parehas, diba? So, usually kasi pag yung liquidity mo ay lock, wala siyang lalabas na warning dito. So, puntahan natin, try natin pumunta sa iba't ibang tokens na nagtatry mag-phishing sa akin. So, ito, isa. So, kunwari, ito. Kita mo, Unlock Wallet is holding 100% of FF18 IO BNB LP. So, ibig sabihin, pag ganyan po, na hold niya, isang wallet, hold niya 100%. Kumari, naglagay ka ng $1,000 dito. Tapos, ito, magiging $40,000. Pag sinabing unlock, pwede niya kunin yung existing amount na nakalagay dito sa token na to, which is yung holdings ng worth 101 BNB, plus yung mga kasama doon sa nagpasok ng money, right, na bumili ng tokens for this price. And what happens here is, kinuha niya yung pera, the price will just stand down. Right? It's just going to go down, bro. And if titignan mo, hindi mo actually ito matitrade. Yun, hindi nga siya tradable. Diba? So, kasi, ganito po yung mga types of rug pulls na ang tawag naman is, bang tawag doon yung hindi nagpa-process yung gas fees. So, ayan po yung number 2, liquidity. Make sure na lock siya. So, number 3, sa games naman, ay nakalimutan ko yung tawag dito, yung hindi mo siya ma-process pero mataas yung gas fee. Parang dusting ata tawag dito yung dusting. So, this is a type of a scam called dusting, kaya mag-ingat po kayo. So, number 3, revamp. Halos lahat ng revamp, yung parang, ang nangyari is, nasira yung economy, revamp. 100% same yung nangyayari. So, bigyan ko kayo ng example, si Drake Ball. Si Drake Ball, napakatunog niyan noong December. Yung tipong inaaway ako ng mga
mga tao na nasa loob ng Drake Ball kasi naninira daw ako. Pero ako lang naman is nabibigay lang ako ng precaution, 'di ba? Na ibig sabihin una-una copyrighted, 'di ba? Nakita ko na kasi na ginaya lang din nila, which is pag-uusapan natin sa number 4 is tawag doon inspired or ginaya from someone na nauna. So, bibigyan ko yan ng example, like Crypto Blades, di ba? Dito nagmula lahat yan yung mga Crypto Drake Ball, Polka Monsters, Crypto Zone, di ba? So, dito nagsimula yung lahat sa Crypto Blades. So, balik tayo sa revamp. Ang nangyayari kasi dyan is that kapag revamp, they're just creating a new token. Tapos, pag-create nila ng bagong token, same pa din yung mechanism. May probably iba na yung itsura, pero it's just the same process, 'di ba? If that process didn't work, bakit mo pa uulitin, 'di ba? May iba naman tinry nilang baguhin, pero it's just that sometimes kasi hindi na rin to wala na rin to sa part ng developers. Pero I would say na most of the time nasa developers din yung part kasi unang-una nasa tokenomics kasi yan kung paano nila inaayos. So, bigyan ko yung example, si Spaceport. Diba? Before, ganda na kitaan dito guys. Tapos na nangyari, yun, nag-rug pull, nawala. Diba? Ayan, kita mo, hindi na siya searchable. Sino ba to? Si El Dominicano yan, yung actually na developer behind this Spaceport. Diba? And nagkakaroon pa nga kami ng usap before na okay, ayaw mo ipakita mukha mo, 'di ba? Pero ang tawag doon naging transparent naman siya. Pero ang nangyari nga niyan, maybe naging greedy siya or anything, 'di ba? Nawala na po yung Spaceport. So tulad ni CryptoMines, another one is nag-revamp to, 'di ba? So punta tayo sa contract address. Kita mo, baba ng contract address. Right? So tingnan natin, CryptoMines Reborn. So, 222,000 yung holders. Pero if pupunta tayo sa PooCoin, puntahan natin yung PooCoin site niya. Diba? So, makikita mo, bagsackers din. Bagsak din. Siyempre, isa na rin yung bear market, diba? Pero if makikita mo, this is itong formation na to is, I can say na slow rug siya. Slow rug siya. Diba? Hindi man withdrawin yung pera, pero slow rug siya. Kasi, ang mangyayari, wala nang update probably sa developers, tapos hinayaan na lang mamatay yung project, kaya ang tawag po doon is slow rug. Right? So, number 4, diba? So, yung mga revamp, hindi po talaga nag-work yan. Isa si Drake Ball, yan. To si Spaceport. Before guys, yung presyo ng Drake Ball, umabot pa to ng 500. Oo. Hanggang sa umabot na nag-maintenance sila. Tapos, akala naman ng tao talaga nagme-maintenance, pero dun sa part na nagme-maintenance sila, yun pala yung part na nag-withdraw sila ng pera. Right? So, makikita mo yan sa transactions, makikita mo, walang taong magde-deposit ng $500,000 sa isang project na hindi siya ganon ka-secured, 'di ba? So, ano matatawag natin doon? Probably developer yun or whale something na kumita na. So, ayun naman si Drake Ball. So, number 3, again, revamp. Halos lahat ng revamp, 100% yung nangyayari. Pang-apat is inspired and ginaya from someone na nauna. So, isang example dito si Crypto Drake Ball, diba? So, if nakikita mo yung gameplay niyan, pati yung CryptoMines, masasabi ko, a little, ay kahintulad ni Crypto Blades. Pero si CryptoMines is meron siyang different gaming. Now, may gumaya dito, nakalimutan ko lang pangalan. I think si Warcrypt yun eh. Warcrypt token scam. Diba, makita nyo, nag-scam tong Warcrypt na to. Diba? So, ang daming nag-hype. So, naging scam, naging dusting siya and everything. So, yun nangyari sa Warcrypt. Diba? Ginaya niya si CryptoMines. Tapos, pagka-launch, kinuha lahat ng pera. So, masakit actually tignan yung chart na yon. Di ko lang alam kung nandito pa yon yung Warcrypt. Yun, wala na, hindi na siya searchable. So, number 4, inspired or ginaya. Number 5, security audit. Okay? I made it a standard na if hindi siya certic,
medyo at risk ka. So, lalagay ko, if it is not CERTIC, medyo at risk ka. So, kikita mo rito, tingnan natin ang audit nito. Di ko naman sinasabing yung ibang auditors are fake. But it's just that, if you are sticking into security platforms like CERTIC, meron pa isa nakalimutan ko na reputable like CERTIC, mapupunta ka dun sa part na talagang mas safe. Kasi una-una, yung audit sa CERTIC cost 30,000 USD or more. Diba? Yung mga audits sa, what do you call that? Sa ibang ganito, probably, I'm not sure if this is $1,000, $2,000, pero it's not that safe, I would say. Iba pa rin talaga yung reputable, yung talagang in top na tinatawag, like CERTIC. Diba? And if titignan mo, they are also in charge for different auditing from different projects na talagang malalaki. I would say billions of money. You can see here, 20 billion. Diba? Like, let me just go back here. Like, Terra, PancakeSwap, Sandbox, Binance, diba? So, they are in charge on those very, very biggest projects in cryptocurrency. And also, makita mo dito, napakadaming onboarding, diba? Ang dami nila in-audit, guys. And, isa lang ibig sabihin nito, bakit sila nagpapa-audit sa CERTIC? Kasi, it boosts, diba? It boosts yung confidence. It boosts the reputation of the said project. Kasi, CERTIC audited kayo, diba? And hindi to basta-basta like nababayaran ng pera. This is very transparent. Yung iba kasi like, kunwari, hindi ko naman sinasabing asama si RD Auditors, pero may isang auditing firm na kalimutan ko yung name eh. Siya yung mga nag-audit ng mga investment platforms naman, yung mga high investment na ang nangyari is that halos lahat ng in-audit nung platform na yun is talagang nag-drug ka agad. So, may usap-usapan na bayad sila na ganito na mag-release ng fake report. Kaya iwas po tayo sa mga ganung audit. Pero syempre isa lang naman to, 'di ba? If hindi naman siya CERTIC, pero nag-fall naman siya na verified yung contract, lock yung liquidity, may originality, and yun nga tawag doon, hindi siya inspired. I can say na good project siya or decent project siya. Number 6 is titignan mo kung meron silang vesting period na nakalagay. Okay. Kasi you don't want na yung mga money na tawag dito ay pwede na lang nila basta-basta kunin, di ba? Hindi, so, bigyan ko kayo ng example na isang matinong project, okay? Hindi ko to pinopromote pero isa to sa mga projects na kasama ako na talagang naglagay ako, diba? Sa GemUni. So, punta tayo sa white paper. White paper. Dito yan sa docs. So, very easy. Diba? Punta tayo sa white paper. Yan. If pupunta tayo sa pinakababa, hanapin natin yung vesting schedule. Punta tayo. Let's go down. Tagal lang mag-load kasi high definition and medyo mabagal yung internet ko. Right? Oh god, tagal niya mag-load, guys. So, yan, nandito tayo sa tokenomics, diba? It's very important na magkakaroon tayo ng ganitong klaseng alam. Kasi, you don't want na pagka-launch is, makita mo, nagbenta to, nagbenta ka agad neto, benta to. Kasi mangyayari niyan, dump yan. Hindi ko naman sinasabing masama yung dump, pero I would say na mas maganda kung strategic yung withdrawal ng mga tokens and also in amount. 'Di ba? Hindi yung isang bagsakan. So if makita mo dito, 'di ba, may schedule. Meron silang schedule na for month 6 ito yung withdrawable, ba month 30, month 36 para ma-ensure na talaga yung project is here to stay, na hindi siya yung parang okay, nakapag-pitch na ako, kunin ko na, diba? Kunin ko na, wala na akong pakialam kung hindi siya mag-work. At least dito guys, pag naka-linear vesting, diba?
hinay-hinay na withdraw. Para ibig sabihin, yung plan dito, probably iba yung plan dito, ibang plan dito. Meron silang pondo. Diba? Hindi na sila magpapasok. Diba? So, very important na malinaw yung pagkaka-explain ng vesting. And hindi po actually masama yung vesting. Actually, maganda yung vesting if you are a long term. Kasi usually lahat ng vesting, especially if nandito ka sa private sale or seed sale, is talagang paldo ka na pagdating dito sa public. Kasi iba na po yung presyo dito. Usually, yung presyo dito, times 2 na rito, tapos times 4 na dito. And if naging boom pa siya, diba, nag times 10 from initial price, we're talking about times 40, times 50 dito. Right? So, yun yung maganda if you are having this term called head advantage na uuna ka sa tao, diba? So, you actually reap what you can also sow. Pero syempre, hindi lahat ng mauuna is tawag doon, sure na talagang kumikita ka. Syempre, may titignan ka criteria like itong binigay ko. Diba? So, ayun, ito lang yung 6 na mabibigay ko. Tinry ko kasi i-explain to sa inyo guys para ibig sabihin magets nyo talaga and ma-feel nyo na para hindi pa patay masyado yung play to earn. I would say na this time medyo marami lang talagang rug pull kaya medyo hindi tayo ganun ka-active. So, syempre, we're going to still create a review for different games na nakikita ko na lumalabas sa timeline ko, na nare-research ko para ibig sabihin, meron din kayo idea na okay, ito medyo okay to. Okay, ito medyo hindi to fit sa criteria ko, 'di ba? So meron na kayong na tinatawag na sistema na alam mo na kung ano yung dapat yung pasukan at hindi. Hindi lang yan puro pera-pera din. So, yun lang for today's video guys. I hope na naintindihan nyo. So, of course, do not forget to subscribe into my channel. This is Crypto Addict here, back again with another awesome update, and see you on the next video.